Hello guys, good afternoon. Ayan, so kakarating lang namin galing sa tindahan and naisipan ko lang mag-vlog kasi hindi ko talaga siya inano ko pa guys, inano ko pa yung time ko kasi syempre nag-a-adjust kami ngayon sa time namin kasi masyadong busy kami sa church, busy din kami sa business, sa family time namin para sa pamilya namin. Ayan. So parang nag-a-adjust ako sa time namin talaga. Time management ito. So ayan. So nang meron tayong konting-konting time, gusto ko lang i-share sa inyo. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung ano namin, pinaka-ways namin ngayon kung paano kami nakakapag-ipon. Kasi alam nyo, ako talaga personally, hindi nga ako magaling mag-ipon. Kaya medyo struggle sa akin kasi nga, yung nga lang yung sinasabi sa inyo, marunong akong maghanap ng pera pero hindi ako marunong magtago ng pera guys. Kaya medyo struggle sa akin yun. So ito yung, at saka alam ko kasi marami sa inyo na struggle din itong pag-iipon ng pera. So ito ay ano lang, parang na-discover ko lang sa sarili ko na kung paano ko iti-train yung sarili ko na talagang makakapag-ipon kami na hindi namin magagalaw yung pera. So, unang-una guys, ito, pinakauna naming ginawa is sumali kami sa mga huluga. Hindi ko alam kung ano yung tawag sa Tagalog guys sa huluga. Pero basically parang ano siya guys, nag-iipon ka ng pera. So sa amin is weekly kami babayad. So parang binubunot kung kailan ka so for example, within 1 year matatapos yung ano ninyo or like for example, ayun nga, within 1 year matatapos yung hulugan ninyo. So within 1 year magbubunot kayo kung sino sa this week makakabunot, for this month of May sino makakabunot ng for this week, next week naman sino ano yan, ganyan yung huluga guys. So parang savings talaga siya. So, syempre, naobliga kami na magbayad talaga. So, we have to huluga. So, yung isang huluga, yung pinakamalaki. At saka yung isa naman, medyo hindi ganun kalaki. I-share ko yan sa inyo next time. Pero, yun. Yun yung way namin na makakapag-ipon kasi parang nagiging siya na sa set nasa-set sa utak namin na bills siya, part siya ng bills. No, so nagbabayad kami weekly ng huluga namin. So we have 1,000 per week, so per weekend, and then meron din kaming 1,000 per month, so dalawa siya. So yun yung yun yung pinaka savings namin talaga guys na parang inaano namin yung sarili namin, dinidisiplina. So talagang napupush kami magbayad doon. Ayun. And pangalawa, yung nakakapag-ipon ako is yung sa sahod namin. So nagsasahod kami guys ng 1,000 pesos per day. Sa amin na yung dalawa ni Papa. So 1,000 pesos per day. So ang ginagawa ko sa 1,000 guys is kailangan ko siyang pero depende din kasi pag marami kasing nagpi-print or something, maraming nagpapa-picture ng nagpa-2 by 2, 1 by 1 yung mga IDs, nadadagdagan yung 1,000 pesos namin. So dinadagdagan ko yun. And yung 200 doon guys is automatic, nilalagay ko siya sa yung hindi ko nakikita kasi pag nakikita ko siya guys na ako, parang gusto ko laging namimili ng mga paninda namin. So, yun yung weakness ko. So, kailangan hindi ko siya nakikita para nakakalimutan ko siya. Kasi visual ako. Diba? Visual ako. Pag hindi ko siya nakikita, nakakalimutan ko siya. So, yun yung ginagawa namin, guys. Sa 1,000, nagtatago na ako ng 200 pesos noon every day. And then, yung 250 naman is ginagawa ko. Tinatabi ko rin siya for our rent and expenses dito sa bahay. Mga bills namin. So, para hindi sumasakit yung ulo ko. Pero, syempre, may times na hindi ko nakakahulog. So, the next day, 500 yung nilalagay ko. So, ganun. Ganun yung ginagawa ko, guys. Kasi minsan, kailangan i-trick mo din yung utak mo kung paano mo gagawin yung mga bills na kailangan mong ihulog. So, ganun yung mga ways namin, guys. Yun yung ginagawa namin para talagang makakapag-ipon kami. And, so we are happy na meron kaming
inaantay na pera, no, na nandyan lang siya. Um, ah, pero at eto lang, wag masyadong magtitiwala kasi baka may mga huluga kasi na baka alam mo yung scam kayo, 'di ba? So dapat ingat-ingat din kayo. Dito naman sa amin, parang ano siya, community lang siya, guys, and sobrang matagal na sila. At saka piling-pili lang yung pinapasali nila dito sa ganyang ano nila. So piling-pili talaga siya, parang nakasinasala nila. So, kampante naman kami. So, ayun lang, guys. Yun yung ways namin na ano. So, hindi kami na ano kasi alam namin na meron kaming perang syempre yun naman may schedule kasi yun kung kailan mo makukuha. So, dapat meron din kaming pera na na parang anytime makukuha namin pag in case of emergency talaga. So, meron din kami. Kaya nagtatabi din ako ng 200 pesos per day para talagang meron namang makuha, no? Kahit mga konti-konti ng mga emergencies, 'di ba? So, yun lang, guys. Salamat sa panonood and na-miss ko kayo, guys. And mag-comment kayo sa baba kung ano yung mga videos na gusto niyo makita. Kasi gusto ko ding malaman kung ano talaga yung mga gusto ninyong makita mga videos para meron din akong idea, okay? So, haggard na haggard yung lola nyo. Magluluto pa ako ngayon, guys. So, ayun. See you in my next video. Salamat sa panonood. Bye!